unbox mo. Ngayon, mag-unbox tayo ng 10K worth ng mystery box. Hopefully, yung laman nito worth 10,000. Kung napanood nyo yung previous video ko na bumili ako na 10 Lazada mystery box na pare-pareho yung laman. So, meron siya generic na controller, selfie stick, at saka earphones. Tatlo lang yung laman ng lahat ng 10 box nang galing sa Lazada. Si Poundit, mas legit. Actually, yun talaga yung unang gusto kong bilhin. Maraming iba't ibang klase themes sa website nila. So, check nyo guys. Tingnan natin kung sulit talaga tong Poundit mystery box na to. So, buksan na natin. So, 5 yung content niya guys. So, check natin isa-isa kung ano yung naman. So, start tayo dito sa pinakamaliit box. Sony Walkman siya guys. With headphones sa loob. 4GB. So, Sony Walkman with 4GB of storage. Meron na siyang headphones na kasama. Alright. So, buhay pa pala yung mga Walkman guys. Next ay a Xiaomi True Wireless Earphone. So, white color. Alright, so I guess dalawa na yung earphones natin guys. Ito yung third box. And di ko rin alam kung ano yung nasa loob kasi walang label. Para suspense. Ito yung label. Okay. So, yung third na nakuha natin na item ay isang power bank from Anker. So, 1,400 milliamps. Right? So far, so good, no? So, yung pang-apat, kita ko na siya. Isa siyang Instax Mini 9. So, loob niya meron tayong Instax camera, syempre. Hand strap, close-up lens attachment, stickers, dalawang battery, AA, saka manual. Last but not the least, may guess nyo ba kung ano naman? ProMate. Oh, okay. So, earphones pala siya, guys. Kala ko mic. Dynamic over-ear wireless stereo headset. 26 hours of playtime. Bluetooth 5. Alright, guys. So, ito yung mga nakuha natin sa mystery box ng Poundit. Nagkakahalagang 10,000 pesos. Sulit nga ba siya? Sa akin, sulit siya. Pero, ang daming earphones. In-unboxing natin ng Poundit 10K mystery box. Mas sulit siya sa Lazada. Order pa ako next month. Yung susunod ko na mystery box is pang giveaway. Please subscribe, please like. Thank you. This is Papa Laren. Thank you. This is Papa Laren. Yes, guys, thank you. So, this is Papa Laren.